Hi Aquarius, welcome pa sa ating channel. At ito yung Daily Gabay Reading for November 21, 2024. Please be reminded kung naka-resonate kayo, comment down. Kung hindi kayo naka-resonate, ibigay niyo po sa iba ka sa channel reading po ito. This is for you Aquarius ngayong November 21, 2024. Para po ito sa inyo Aquarius kayong November 21, 2024. Maraming salamat po sa inyong patuloy na support at maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang sa mga hindi pa nag-subscribe. Subscribe na po kayo at click bell notification para malaman nyo na may bago tayong video. Para sa mga gustong magpa-reading po, may lumabas dyan sa screen nyo ngayon. Panoorin nyo po at sundin ang instruction. Calling the attention sa mga suki ko dito na Aquarius. Open na po ang inyong monthly Kabay Tarot Reading for November 2024. May 6 from now reading tayo at love life reading po. So message me Aquarius for schedule. Maraming maraming salamat po. Please be reminded po na still may sipon po ako tapos pahinto-hinto din and slow magsalita para klaro yung mensahe. Ah, focus po kayo sa mensahe and don't worry, nakafocus ako sa reading natin ngayon. Okay? So pasensya na po kasi may sipon ako. Spirits Guide, mga ganap po para kay Aquarius ngayon, November 21, 2024. I need two cards po. Spirits Guide, mga mensahe po para kay Aquarius ngayong November 21, 2024. Okay. Aquarius, ngayong November 21, 2024, uh, mag-ingat kayo sa isang tao na mahiling magmanipula, inobserve kanya, nag-observe siya sa nag-spy siya sa iyo. Yes may inggit ito or selos or nakipag-rival sa'yo. May gusto siyang kunin sa'yo. So, mag-ingat kayo sa kanya, okay? Tapos, uh, wag maniwala agad sa chismis, okay? Alamin niyo muna kung totoo ba yan or hindi. Tapos, uh, nakita ko rin dito na may concern kayo sa mataasang ang ego. Ayaw makinig, mahirap kausap, sobrang stick pwedeng ganon. May nakikita ko dito na anong tawag nito? nag kaso kayo sa malaking building. Okay? May na kaso kayo sa malaking building, lapas-pasok kayo. Tapos nakita ko rin dito, some of you nagpatayo ng structure, uh, nagkaroon ng isolation na gusto nyo mapag-isa para makapag-isip ng mabuti para mana-energize kayo. And may bigla ang pagbabago po dito. Nakikita ko dito. And yun, uh, may offer po may offer, pwedeng offer ito sa trabaho regarding sa career and money nyo. Nang nagkaroon kayo ng deal, nagkaroon ng long-term agreement, promises, o sige, deal kayo ha. ah, uh, uh, may nakita rin akong signing of contract dito. Aquarius. Tapos nakikita ko rin dito na kung pwede sa... Uh, pwede din ito sa love life, may, may nag-uusap regarding sa marriage contract. Meron din na uh, nag-propose iyo. Uh, engagement, kasal, ikakasal, gano'n. Uh, nagkaroon kayo ng long-term promises, okay? Long-term agreement, commitment. Yan. Uh, ang ilan sa inyo kakapasok, din, at uh, kakapasok lang din ng relasyon. Okay? Tapos nag, uh, nag cooperate kayo sa isang tao ngayong araw na ito nag nagkaroon ng pagsasama oh, pwedeng may umuwi ma sa inyo yes so communication is the key Communication is the key and wow, ang ganda. Prosperity lies ahead. Oo, oo. parang kahapon pa ito lahat ng air signs. Ngayon, Gemini Libre na no? Aquarius na prosperity talaga. Wow, ang ganda. Prosperity lies ahead. prosperity, cash flow, transaction, may malaking pera na dumating ngayon, may parating, or may opportunity na ibibigay sa inyo na magkaroon ng financial growth. Wow! spirit Guide, energy po ni Aquarius ngayon November 21, 2024. the clarification of this card po. So, kunin natin yung isa, yung launa. Okay. Sa so, mga may oras dyan, kung gusto nyo po, panoorin nyo po yung last four days, kabay taro, reading nyo po. Yung sunod-sunod na date. Like, like for example, na panood nyo itong ngayong November 21, 2024. Panoorin niyo po yung 2019, 1817. Kung may narinig kayo o may nakita kayong repeating message, meaning to say, pinupush yan ng cards niyo Kasi, kasi ilan sa inyo, hindi pa ng attention. So give attention. Na kung maaari din po, bigyan mo po ng solusyon at aksyon. Remember Aquarius, at the end of the day, alam mo na ikaw lang taong may kakayahan at responsable na gumawa ng sarili mong katotohanan at kinabukasan. So ano yung energy mo? ah uh, Aquarius. So ino mo na ako ng tubig. Saglit lang po. Okay. Okay. Lumabas siya dito, yung deception, yung mapalilang na tao. Oh, alam mo to eh kung sino ito. nalaman mo yung katotohanan na hindi pala siya totoo sa iyo. Nagkaroon ng clarity and you are conscious sa mga nangyari. Oo. ah uh, may naulit na ng, uh, may naulit na problema na nagdulot ng trauma sa'yo. Pero ayaw mong alamin kung, kung bakit ito naulit. Parang umiiwas ka. So, ang sabi ng card dito, bigyan nyo po daw ng solusyon. Bigyan nyo po ng atensyon at solusyon. Okay? Para hindi na lumaki. Oh, like for example, yung tao nagmamasid sa'yo. Ano yung gagawin mo? Mag-put boundaries kayo. Kailangan hindi niya malaman yung next action mo, yung ideas mo. Kasi, nakikita ko dito na distraction siya eh. Maaring, mahilig siya manipula, oh. Baka pipigilan ka niyan. Or, sisirain yun yung plano mo. So, give attention. Huwag niyong hayaan. So, kundi, give attention. Nakikita ko dito na Nagkaroon ng successful completion, you are reaping rewards. Nagkaroon ng accomplishment, success po, perfection, uh recognition. Yes, nakikita ko dito. At saka, this is the perfect situation maaring may parating na pala or positibong resulta sa inyong proyekto, sa inyong trabaho. So celebrate your wins and acknowledge how far you've come and you are now ready to begin a new journey. May nakita rin ako dito ang tapos na ang construction ng dream house mo. Di ba? May sabi ako dito na, na structure. Nagpatayo ka ng structure. So everything you have worked for is coming together. Di ba? Ang ganda. Tapos may celebration ako nakita dito. Pagtatapos. Pwedeng monthly, anniversary. Okay, so recognition, rewards. Nakikita ko rin dito promotion. Pwede din pagtaas ng sweldo, allowance, or napansin nyo yung pagtaas ng kita. Di ba? ah uh, may positive review na matatanggap. Ganun. Di ba? Ang ganda. Kaya, kaya nga na uh, hindi ko... Hindi ko masisisi tong taong tong nagmamasit sa iyo kasi ah uh, kung ano yung nasa iyo gusto niya meron siya Oh, so uh, if I were you, hindi mo kailangan magalit sa kanya kasi pag-uugali ng taong 'to eh. So, ano lang, put boundaries, limit yourself lang sa kanya, okay? Spirit guide, go and mommy po. Ni Aquarius kay November 21, 2024. The clarification of this card, po. Okay. career and money niyo po, this is moving on, this is moving forward silver linings nakikita ko dito, wow, this is a hope and healing po, nagkaroon ng personal growth din, this is a hope sign, nakamove on ka na sa lahat ng unos na nagdaan, at tanggap mo na ang mga nangyari, pinatawad mo na sila at higit sa lahat ang sarili mo so nagkaroon ng healing and growth sa araw na ito This is good. Ang ganda. Lahat ng signs gusto nito. Hope and healing. So, nasa iyo, Aquarius. Mm -hmm. At saka, uh, nairita ka dito sa isang taong arugante. Oo. Oo. Na, pwede tinutokso ka dito Oo. Kasi nga, may... Alam niya, uh, hindi niya alam na alam mo na hindi siya totoo sa iyo. Oo, so naiirita ka na naaanoy ka sa kanya. Na arrogant siya. Oh, naging arrogant to eh. Uh, naging arrogant like ano yung sinasabi niya na sa mga achieve mo, 'di ba? Nakareceive ka ng recognition. Oh, nag-react ito eh. Nag-react siya sa achievement, sa achievement mo at recognition mo. So, walang problema sa inyo, Aquarius. May problema yung taong yun. So, if I were you, huwag na kayong magkalit kasi it's just a waste of energy. yung energy you spend nyo sa blessings na binigay sa inyo, pagyamanin nyo. Yan. Productivity yan. Pero kung magalit kayo sa kanya, it's just a waste of energy. drain talaga kayo niyan. ba? Diba? Mapansin kung galit kayo or madisappoint, makakadrain. Makakadrain talaga yan ng energy. So, if I were you, put limitation. Huwag niyo talaga ipaalam sa, sa ikan niya yung mga achievement mo. Kung pwede ha, kung pwede. Tapos yung mga success o oh, kung mga ideas, huwag mong ipaalam sa kanya. May bossy dito may si dito na gusto niyang makuha lahat ang gusto niya. Oo. Tapos, or hindi ka satisfied sa completion ng project mo. May ganap na ganyan. So, this card also tells you na huwag masyadong gastahin kung ano mga mga biyayang natanggap. Like, for example, example po ito ha, may natanggap kayo ng malaking pera tapos nagastan nyo agad. Oh. So, ang sabi ng card dito, huwag masyadong gastahin kung ano ang mga biyay na natanggap. Pag-isipan ng mabuti na if I were you, mag-save kayo. Okay? Kung, kung gagasta kayo ng malaking, like for example, yung gusto mong gamit na worth of 30,000 pesos, tapos may dumating na pera na 30,000 pesos, so pag-isipan nyo ng mabuti kung kailangan ba. Okay? Magkama- ah uh, Malaking halaga yan. So, if I were you, one month. One month mo pag-isipan ng mabuti. Oo. Pero nasa nyo naman po. Kasi buhay nyo po yan. Pera nyo po yan. Kayo po ang masusunod. Kung i-consider mo ang mga biyayang natanggap, i-celebrate nyo po ito. Para expressing gratitude and generosity. Bigyan po. Uh, what I meant is, i-acknowledge mo yung blessings. I-acknowledge mo yung blessings at magbigay pa salamat sa ating Panginoon. Okay? ang ganda-ganda ng blessing sa binigay sa inyo. Uh, you have to celebrate it. Kasi you deserve this. You deserve this success and abundance uh, Aquarius. Okay? Yes, may, may abundance ako nakikita dito. May success ako nakikita dito. So, na-off ang aking ring light. <laughs> Saglit lang po. So, ayaw nang umandar ng ring light. So, hayaan na natin. Ayusin ko lang po yung camera. Saglit lang po. Ayusin ko lang. Yan. Spirit Guide. Love, life, self, love, partnership, and romance ni Aquarius. Ngayong October Twenty-one, twenty, twenty-four. i -on ko lang yung ring light. Parang okay na. Okay. Maraming maraming salamat po sa patuloy na tiwala sa porta sa ating channel. At maraming maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. Okay. Uh, choices and future plan. Nagkikita ko dito. Uh, may ilan sa inyo, yung sabi ko sa inyo kanina, nakakapasok nyo lang sa relasyon. Oo. Ilan din sa inyo nagpaplano mag-travel for a romantic trip. Yes. Tapos may ambisyon kayong gustong gawin, ideyang gustong gawin uh, gumagawa kayo ng plano para sa hinaharap. Huwag lang kayong mainip ha. Oo, kasi na-excited excited kayo dito eh. Tapos very supportive kayo sa inyong, sa inyong plano sa buhay. Okay? Sa inyong mga plano sa buhay. So, very supportive kayo. Listen to your intuition and it will guide you sa malaking decision. Ang iyong buhay ay patuloy na yumayabong kabag. Sinunod mo yung, spiritual path and explore new direction okay ano pa kakapasok lang ilan sa inyo nakikita ko dito ah uh, may balak mo may balak ang dating mong kay or past love mo na mag-reconnect sa iyo aquarius ah uh, baka hanggang ngayon ah uh, hindi Uh, what I meant is, parang nahirapan kang magpatawad dito or tanggapin itong taong ito. Pa, uh, it might be ha, na nagkaroon kayo ng trauma sa kanya. So, wag pilitan nyo, nyong pilitin yung sarili nyo. Kasi iba talaga yung gawa ng trauma. O, oh, pwede naman siyang patawarin through your mind and heart para sa peace of mind mo. Pwede sa text lang or hindi na mag-response. Oo, isipin nyo na lang yung sarili nyo. Okay? Oo, ipagdasan nyo lang yung nararamdaman nyo ngayon. Oo. Okay. So, kailangan yung pagbalansa sa inyong emotion dito. And time for reflection. Oh, i-search sa Google kung paano ang process niya. Time for reflection. Kasi andyan yung pahinga dyan. Awakening. Sagot sa mga katanungan solutions sa inyong problema. jan kayo ma-re-energize. Time for reflection. Okay? Decent intuition. Kung deserve bang tangkapin itong taong ito. Ang kanyang paghingi ng tawad. Okay? We can forgive them by forgiving ourselves first. Kung hindi ka comfortable na tanggapin siya, huwag mo Oo. Oh. Importante yung sarili mo. Okay, kakampi mo yung sarili mo. Ipagdasal mo yung, pagdasal mo kay God yung feelings mo ngayon para magiging okay na. Pero, mag um, nakikita ko kasi dito, uh, na-distract ka eh. Pero, everything is going to be fine. Basta siguraduhin nyo yung sarili nyo. Okay? Uh, kung pwede, wag na lang mag-react. Kung, yung react na, for negative na na re react na negativity wag wag na lang kayo mag-react kundi i-pray niyo na lang i niyo na lang yung ano pero ang ilan sa inyo ha may nakita ko ditong pag-uusap ang ilan lang sa inyo pero ang ilan sa inyo hindi talaga handa trauma ang bilikan ng taong ito sa inyo eh so yun yung advice na uh, forgive yourself first okay and sa so, mga relasyon sa buhay mag-asawa may transform may transformation na magkaganap, in an unexpected way. maaring ilan sa inyo na cool off, naghiwalay, or nagput ng space. space is a is a kind of respect. Oh, space is a respect for you, for your partner, for your relationship. kasi ang space putting space is a pagbalik nyo oh, for peace of mind na. Okay? For, for ha, uh, para magkaroon na ng peace, resolution. Okay? So, yon So, I hope ma-overcome mo yung transformation na yan. Oo. Kasi ang nakikita ko ganyan eh. Tapos, pwede din. Ang ilang talaga sa inyo dito na walang uncomfortable sa pagbabako. Mm -mm. Sa mga nagbako. Uncomfortable sa mga nagbako. So, uh, it may be uncomfortable ito magpabago na ito. Pero this card tells you na let go and trust the universe and yourself. Kung baga, swift change brings you new beginnings. Okay? So, yun. Focus kayo sa prosperity lies ahead, ha? Yung mga blessings na binigay sa inyo dito. Success, abundance. Yan, eh pagyamanin niyo po Aquarius. So see you tomorrow. Please like, subscribe and click the bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po.